Hi everyone, welcome for another review. So ang i-review natin ngayon is Mitsushi MIT-1006 18 volts. So ito ay cordless drill. So nabili ko siya sa Lazada for 1,145 pero naka-discount ako, nabili ko lang siya ng 1,015. So ito siya, click natin. So, ang regular price niya as of now, as of today is 1,599. So, advice ko, bumili kayo pag sale. So, meron na rin siyang dalawang battery. So, high-end, sabi, high-end daw. So, yung review niya, nasa 1,178. So, let's start. So, ito pala yung drill. Dumating siya sa akin mga 3 to 4 days lang. So, ano natin? So, ano na siya? As is yung box. Dumating siya naka bubble wrap lang, pero as is. Pero matibay naman yung lagayan niya. So, yun yung lagayan. Mitsushi MIT-1006. Yeah. Yung size ng box. Yan. So, buksan natin siya. Yan. So, dalawa na rin yung battery niya. Tapos, eto. Yan pala yung battery. Tapos, pwede mo siyang i-charge habang yung isa ginagamit. Yung isa nagcha-charge. Ito lang siya. Isasaksak lang dito. Yan. Ito yung charger. 18.8 volts. Yan. Ito yung isang battery. Charger. Actually, hindi ko pa siya natatry much i-charge. Ito yung unit. So, nakasaksak na agad yung isang battery pagkabili. MIT-1006, 18 volts. So, may iba't ibang version ata ito. May mga nakita ko 12 volts. Pero ito, 18.8 volts. So, speed. So, ito, kapag 1 ata, more on drill. Kapag 2, more on screws. Ito yung speeds. 1, 2, 3, 4 hanggang 25. Yeah, pakita ko ulit yung unit. Yung size ng unit, ayan, nasa 7.5 feet, mga 19 nakalagay na. So, meron na rin siyang ilaw dito. Automatic on siya once na in-on mo yung drill. So, meron na rin siyang clockwise and counterclockwise button. Okay. Actually, marami siyang review. So, feeling ko okay tong unit na to. Hindi ako ganong marunong sa mga ganitong item. So, for review, for general review lang talaga. Ginagamit ko siya pero yung knowledge ko hindi ganun kalalim sa mga drill. So, yeah. Para lang may ano kayo ng malapitan regarding sa unit. Yeah, so battery, same nung isang battery. Same nung, almost same. Almost same. And then, walkthrough ko naman kayo sa mga peripherals na kasama. Yeah, first, itong
mahaba. So pagkakalam ko ginagamit to sa mga tight spot, yung sa mga nakatago. Yan. Yan pala siya. Try natin. So yan. Kung mapapansin nyo, itong mismong handle hindi siya gumagalaw. Yung end lang ang gumagalaw. Yan. Okay siya. Hindi ko pa rin ganong natatry kung gaano katagal yung battery. Yan. Tapos yung ibang peripherals niya, medyo close up natin. So ito mainly as a converter ito sa mga to, para malagay mo siya sa screw. So ito yung ilalagay sa drill, tapos pili lang ako na isa. Yan. So ilalagay mo lang siya dito. Yan. Tapos ito yung yan, magiging ganyan siya. Yung mga mahilig umorder sa Lazada, Shopee na mga cabinet, yan, mapapakinabangan yun to, para hindi na kayo mag-manual. Kasi madalas ako umorder ng mga cabinet, ang pinakamahirap is yung pagmamanual ng mga screws. So isa rin reason kaya ako binili to. So with sizes din siya. Yan, tapos screw, yung mga type of screw niya. Screws. Tapos Philip. Tapos ito rin. Yan. Kapag gusto niyo man siya gamitin pantay, alam ko pwede rin ito gamitin. Pambaliktad din. And then what else? Mga drill. Yan. Per sizes din to. Hindi lang ako ganong sure sa mga sizes. Kung ano yung mga sayan. Para lang makita nyo. Before kayo bumili. Mainly for wood and steel ata to. For sure kung isa dito for wood or steel, hindi ko lang sure, sorry ah. Paki-comment na lang kung saan dito yung designated for wood or designated for steel. Or hindi ko sure kung may pang concrete. Kasi kung may pang concrete impact drill dapat, siguro pwede siya, kaya lang baka masira agad. So ang advice ko is wood and steel lang. So, pero baka mas knowledgeable pa kayo kaysa sa akin regarding sa ganito. So, isa-isahin ko lang yung screws para may idea kayo. Nakalagay 6. So, 6 mm. Ito, and then ito. Ayan, meron palang pa-star. Hindi ko sure kung ano. Screws. So, yun lang naman. Mainly for this unboxing review. So, ito ulit yung unit. Yan yung automatic lights.
Ito pala yung manual. Nakalimutan ko. Pero dun sa manual, wala kang ganong makikita kung details. So kapag binuksan yung manual, yan lang yung manual. Lithium electric tool, instruction box. Pero parang wala talagang instructions. Yan lang, basic na basic. Safety notes ang marami ata. Yeah. So this is it for this review. 100 18 volt Mitsushi 18 volts. Okay, thank you.